Magandang araw po. Ako po si Jay at ito ang landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa 7 kabanata ng Mateo, talata 7 hanggang 12. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Humingi kayo at kayo ay bibigyan. Humanap kayo at kayo ay makakasumpong. Kumatok kayo at ang pinto ay bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kung humingi siya ng tinapay? Bibigyan ba ninyo siya ng ahas kung humihingi siya ng isda? Kung kayo na masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa kanya. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin ng inyong kapwa sa inyo. Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ng turo ng mga propeta." Ang mabuting balita ng Panginoon. Napakasarap pakinggan, ano? Lahat matutupad. Pag may hiningi ka, ibibigay sa'yo. Pag may hinanap ka, makikita mo. Pag kumatok ka, sigurado. Pag bubuksan ka. Ganun nga ba? O hindi natin alam kung ano ang ibibigay. Hindi nga natin alam kung ano ang ating masusumpungan. O ano nga ba ang mangyayari pag bukas na yung pinto? Hindi sigurado. Meron akong isang istorya na naalala dito. Isang istorya na tungkol sa genie. Merong tatlong magkakaibigan na stuck sila sa isang isla. Sila ay si Juan, si Dos, at si Thirdy. Sa kanilang paglalakad-lakad sa isla, nakakita sila ng isang lampara. Agad-agad nila itong nilinis at hinimas hanggang sa may lumabas na isang genie. Ang sabi ng genie, "Mayroon kayong tatlong kahilingan." Dali-daling kinuha ni Juan ang lampara at sinabing, "Miss na miss ko na ang aking pamilya. Gusto ko na silang makapiling." At dali-dali, sa isang iglap, ay napunta na si Juan sa kanyang tahanan kasama ang kanyang pamilya. Kinuha ni Dos ang lampara at sinabi, "Nasasabik na ako sa aking pamilya. Gusto ko na silang makasama." At tulad ni Juan, sa isang iglap, ay nakasama na ni Dos ang kanyang pamilya sa kanilang tahanan. Si Thirdy ay nag-isip. Sabi niya, "Kailangan ko ng isang araw para sa aking kahilingan." Kaya itinulog niya ito. Kinabukasan, tinawag niya ang genie at sinabi, "Nasasabik na ako sa aking mga kaibigan na si Juan at si Dos. Nais ko na silang makasama." At sa isang iglap, ibinalik ng genie si Juan at si Dos sa isla. Nakakainis kung iisipin mo, no? Pero ganun talaga ang katotohanan. Kapag meron kang kausap na isang tao at may hiniling ka sa kanya, hindi mo sigurado kung eksakto ba yung mabibigay niya sa'yo o kung kaya niyang ibigay yung talagang nais mo. Kaya nga marami tayong mga kontrata, di ba? Kasulatan. Para sigurado na makukuha natin kung ano yung nais nating makuha. Nakakatakot humingi. Kaya nga, dapat ang hihingan mo ay siguradong may malasakit sa'yo. Siguradong may pagmamahal sa'yo. Mag-ingat ka sa hinihingi mo. Pero di ba,
mas mag-ingat tayo sa hinihingan natin. Sino nga ba ang may malasakit sa atin? Ang taong hindi makukuhang magbigay ng bagay na makasasama sa atin. Walang iba kundi ang Panginoon. Ang hamon ng Ebanghelyo, huwag mahiyang magsabi sa Diyos kung ano ang iyong nais. Ipagdasal mo ito. Gawin kung ano yung mga nararapat na paghahanda para dito. Pero pagkatapos, isuko mo na sa Kanya anuman ang maging resulta, dahil sigurado tayo na dahil sa pagmamalasakit ng Panginoon sa atin at sa Kanyang walang hanggang pagmamahal, ang ibibigay niya sa atin ang masusumpungan mo. Ang mangyayari pagkabukas ng pinto ay para lamang sa ikabubuti mo at ng tao sa iyong paligid. Mga kapatid, magtiwala sa Diyos. Magtiwala sa Kanyang pagmamahal. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like, i-share sa lahat ng iyong social media platforms at sabay-sabay tayo, sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay. Maraming salamat po. God bless.